One of the suspects in the hazing death of Adamson University student John Matthew Salilig has taken his own life. The suspect was the driver of a silver SUV, one of the vehicles used by the group when they buried Salilig in Imus, Cavite. Upon our follow-up investigation, si Alias Sakmal, which is kasama siya. Ito ay alumni na ito, hindi na ito enrolled. Siya yung nag-drive nito, nasa sasakyan na ito. Unfortunately, hindi na natin siya naabutan na buhay dahil nung nakaraang February 28, ito pala ay nag-suicide by hanging. Meanwhile, prosecutors at the Justice Department dropped the obstruction of justice complaint filed against the father of a person of interest in the case. DOJ spokesperson Miko Clavano said the case was dismissed due to lack of probable cause with reasonable certainty of conviction. There were no additional details as to the reason for the dismissal. In an exclusive interview with ABS-CBN News, one of the hazing suspects, known only as Ting, admits he surrendered to Cavite Governor John Vic Remulla for fear of his life. He said he met Salilig and other fraternity members at the bus terminal in Buendia on February 18th. The group proceeded to the venue of welcoming rites in Binan, Laguna. Sting's statements are consistent with the account of Earl Romero, a witness and respondent to the case. Sting also revealed he was the one who took care of Salilig, but he could not explain the high number of hits given to the victim. Based sa ano, sir, ang estimated, sir, 55 to 65 po. Hindi ko din po alam, sir, tradition lang po talaga. After the ceremony, the group left the venue. On board several vehicles, while Sting rode a motorcycle. When they reached Paranaque City, he found out in their group chat, Salilig was already dead. Pinuntahan po namin, sir. Titry po sana namin i-ano. Doon na po nag-mix emotions. Hati na po yung panig. May gusto pong dalhin sa ospital. Meron din naman pong ayaw po. The group decided to dispose of Salilig's body. Sting said he could not do anything about it. Ako po, sir, kinakabahan po ako noon. Kasi hindi ko din po alam ang gagawin. Hindi ko po alam pag iniwan mo po yung mga brads mo nung that time, baka ikaw ang balikan kasi parang iniwan mo sila sa ere, magagalit. So, no choice po, sir. Sting also admitted he was one of those who dug Salilig's grave at a vacant lot in Cavite. After they buried the victim, the frat members went to their respective homes. But Sting admits he couldn't sleep and decided to turn himself in. He hopes Salilig's family will forgive him. Humihingi po ako ng malaking sorry at alam ko po, sobrang laking pagkakamali po nito. Humihingi po ako ng pasensya at hindi naman po inaasahan na ganun mangyayari. Sorry po talaga, sorry po. Sting is bent on cooperating with authorities in resolving the case. Hindi ko na ho iniisip yun, gusto ko na lang mapagbayaran yung ginawa ko. Sir, kasi ang hirap po matulog, sobrang bigot po sa pakiramdam na hindi ka makakain. Hindi pumikit ka, naiisip mo yung taong si Matt na masaya kasi nga po, kasama ko po, sir. Maayos po talaga si Matt ng oras na yun. He also urges his fraternity brothers who are involved in the incident to come out. Tol, harapin na lang natin to, tol. Ito na yun, tol. Lahat naman tayo may kakulangan, may pagkukulangan. At ano tayo sa nangyaring to? Liable tayo sa nangyaring to. Yung brotherhood na sinasabi ngayon yung ilabas, tol. Jeff Caparas, ABS-CBN News.